Black ID! Shout out! Snow! Snowy! Ang lamig! Bakit wala kang jacket? Anong nangyari? Hindi ako naglaba. Bakit wala kang jacket? Oo, sobra. Christmas na. Eduardo Nicolas, shout out. Ayan. Saglit lang to. Mga 3-4 minutes lang. Kuhanan ko lang ng video kasi ayan. Thank you, Eduardo Nicolas. Shout out. Super lamig as in. Wala akong jacket, naka-t-shirt lang ako. Binuksan ko yung bintana. Toink. My God. Pasko na, sinta ko. Wala ka na, sinta. Hello, shout out my channel. Kadangog, kadungog. Ha, kadangog? Kadungog? My channel, kadungog. Hello. Wow, snow pa more. Enjoy the snow, guys. Yan. Mm. Sarap maghalo-halo dyan. Oo, wala akong panghalo-halong sangkap eh. Dami yelo. Wala naman sangkap. Nanginginig ang kamay ko, Shami. Ayan. Thank you, guys. As in, grabe. Black ID. Wala kang jacket. Uy, mag-jacket ka, lamig. Sige na, mag-jacket ko na. Sobrang lamig. Mag-end na ako, guys. Kahit 5, na. Pag nasa puno yan, pang sangkap mo, kapatid, para malinis. Ganon ba? Oh. Mag-end na ako, guys. Kayo, papasok na, babalik na sa work. Ay. Kung walang work, di maglaro sana ako. Diba? Pangsangkap yung dahon. My God. Nanginginig ng kamay ko. Kuya Rom! Ninong! Merry Christmas, Ninong. Ayan o, may snow na. Dapat meron kang suot na gloves. Hindi nga, nag-ano lang ako, nag-picture, nag-video lang ako, kaya pumunta ko sa bintana. Ayan o. Thank you so much, Kuya Rom. Ayan, bye-bye na guys. Thank you so much. Next time, kung meron pang snow. Merry Christmas po. Diyan po, mas kapatid. Bye-bye. Thank you so much. Thank you, Kuya Rom. Black ID, my channel, kadungog, kadungog. Ayan. Thank you so much. Bye-bye. Good evening sa inyo. Thank you sa pagpunta. Bye, ma. Good night.